Hmm. Hello mga kabigal, welcome po ulit sa channel natin, si Richard. Siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng goto ng Batangas. Po, napakasarap po niyan. Siyempre pinatira po natin ng chicharong bulaklak. Tapos natin po natin mga sausawan. Kaya mga halo po ng gotong Batangas, yung po mga laman loob po ng baka. Meron po tayo dyan na lapay, tuwalya ng baka, libro, meron din pong yung balat. At meron din po itong large and small intestine. At meron din pong beef ribs, tsaka po yung bias ng baka. At nandito po yung ating mainit na sabaw. Tapos nandito po, masarap po pag meron niyang kanin. Meron po tayong shirataki rice. Yan po, bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinaglog niyo po ngayong araw na ito. At maraming salamat po sa mga araw na kaligtasan. Ganyan po ang mga viewers po namin. Mga po lagi po kaming meron makakain sa araw at magliligtas po. Maraming salamat po, Ma. Ito sa talangin ko sa inyong pagtong na sa Kristo namin tapagligtas. Amen. So yun, hugas po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Sabaw. Kain po. Ito po yung bituka. Kain po. Sarap. Lasa. Sobrang sarap pala nitong goto ng Batangas. Usually po, ang natitikman ko pong parate, yung pong goto po namin dito, yung pong merong yung merong yung malagkit, yung kanin po. Gotong lugaw sa palengke. First time ko po makakain dito, goto ng Batangas. Masarap po pala. Kain po. Lambot.
Sarap. Sige naman po natin itong balat ng baka. Lambot. Sarap po ng sabaw. Tuwalya. Masarap po nito pag nagluto kayo, talaga pong lalambutan nyo. Masarap po kapag mainit pa, pag lumamig na po, magsesebo. Ito pa yung gatas, malambot. Kasingin po natin itong labot, tawagin. Ito pa yung small intestine po ng baka. Init pa po. Napakalasa. Ito. Kung hindi po kayo low carb, huwag niyo pong gagawin to. Puro taba po. Medyo delikado po pag sinamahan nyo ng mga sugar na pagkain, sugar. Sa low carb po, super healthy po yan.
Malakas po sa kanin. Ito, grabe oh. Sobrang linamnam. Ay, sus po. Panalo po. Musok-usok pa. Baka meron. Yun. Swerte. May bone marrow pa po tayo. Wow. Sarap. Ito pa yung libro. Pakalambot.
Ito, oh. Sobrang lasa po niyan. Madami na ho yung ano, yung sebo. Mabara na sa lalamunan. Kaya dapat pa pang kakain ko ito mabilis. Kasi sebo po. Daming sebo. Ayos kiss pa. Ayos ko. Sebo. Lalas bait na po. Sorry po. Sebo. Panalo po ang ano. Goto ng Batangas. Sarap.